Great morning to start your day. Super early. I have this struggle always early in the morning. Nasipon jud ko amot na ano bay. So I'm gonna tell you about my routine every day. So supposedly dapat 30 minutes before that time dapat nakasakay na og jeep. Ideally day 20 minutes cause 10 minutes for walking sa kanto kay layo pa sa likod. And 20 minutes for travel time. Fairness daw sa'yo ko, it's 8:45 pa na. Pwede na nag-skillhan, dapat kuhan pa mo ito. 9 para 9:20. Hours later. Oh, buwara ko ba idea? Nagani ka nagsayo ko ko, tas tama ra ko, balik ka rin lang. My God! Sugod pala sa adlaw, malas na ako, grabe. Ano ka hindi ka? Kinsa man ang lucky girl na mag-check sa atong Lucky girl! Shout out dyan kay Denise Gael Domingo. Being featured in Codes TV. Amazing. Diyos! Wala kang pulos! So oras karon Josh is kayo. Ayun na sabta, wala pa 12. Makaon sa may of lunch. So where? Tulgon ba kayo? Wala, madabit pa loob. Nail lang sa'yo sa dani mo nail. Fried siomai. Mga, ano sa mga Josh? Dakilang ginawa. Ginama! Nawagang pansit, Lord. Papa ng buhay. Ang Kaya na lang dalawa. Kaya na lang magsama. So guys, narami na rin magtambay, di ba Neil? Para mangita og mga random people. Sir! Sir! Hi, sir! Say hi, bye! Aderong! So, Idol! Ja! Konsihal! Alang, abi pala. Nag-vlog ko, Marv. Hello, Marv. So, since among klase kay, ano pa man, 11:30. So, uy, boss! Pahit sa sad. Another vlog. So, may mga 30 minutes. So, tambay sa amin. Just watch your mouth. Cut na ang loop. Nag-4 loop ko, 5 na. Mahuman sa 31. It's time to go back sa klase. Kabalo ka nga, Mga story ang magic ba? Dili, baka tong gito ah. Tinatawag na Surigao ang tradition sa Surigao ba? Agay! Anyway, May na ba may story? Oh, anyway. Pantog yung tawag na Surigao ba? Kasi Surigao na tradition ba? Sa tradition Na sorry. magpadugo ba? It means ba mag-alay sila ba? O hayop ba? Kay in memory of their ano, Hayop ka. God siguro or so ba? Tapos, Kanya ba? Nautan mag-hayop ba? Nya na doon ka mag-igagaw.
Nadunggaban man sa isa kay agaw. Katuling isa kay agaw. Pagdunggab siya. Surigaw. Surigaw na, surigaw. Pakita ko to sa niya. Pakita naman. Ano ko na, kilikod si Joshua Sapong sa ako. Kilikod si Joshua. State ang pangalan niya. Kachat mo rin Joshua Sapong na ko tayo, chikon good. Nilingi siya. Nilingi siya no? Oo, gago ka. Ito para pag yun, ay mo ko yung... Hindi gago. Pangit yung kabayo. Lux Clinicals. Buhay, no? Tara, bata. Tara, kita mendoa. Ano na yun? 1, 2, 3, 4. Sa ilaboy ana. Narang basig. Paano ako magsunog bago? Ano? Right, baba. Ay, sa oh. 1, 2, 3, 4, 7, 8. 8, 7, 6. Keep him satisfied through the weekend. Ooh, like 9 to 5, I'm the weekend. Make it lose it. Palakpakan. Ay, mga Wellingaw. Kanya oh, D equals 31. Mo na ang 31, ang 30 kay equal. Sa 30. It's an honor to be in the vlog. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, guys. Cubs for CSFTRO. Pagsawa dia. Moto guys, nakuratan ko pa. Nagtanaw lang ako. Amazing. Tas natingala ko ano na nagana ang tao dito nagpita nanonood. Gida, rosas ka ba? Marinig yung secrets. Renegade. Wala, Josh! Ikaw na, Jude! 400 subscribers lang. Hello, my name is Josh Aquito, aspiring to become your next SCA representative under the household banner of Bahagkari. By the people. By the people, for the people. Josh Aquito! Not sure what's so funny. Yan. Sige. There you go. Sir, ang light kasi, ang light. Yan! Taste it. Taste test. So, yun naman, no? ASMR. I like the texture. It really melts in my mouth. Melts in my mouth. Out of 10. Out of 10 from siguro out of 10 from 10 being the best and 6 being okay. Siguro mga 4. Ay, nakoy pangutana sa mo, Javi. Saman. Tips on having a long relationship. Kung na may problema kay, iagi lang gud sa storya. Hindi, pwede iagi sa libre. Dili ko ano, kanang budget friendly. Dili jud budget friendly magkuyab, legit. Dili jud budget friendly, I swear to God. Kung if you want a long-lasting relationship, dapat willing ka mag Money! Oh, okay, money. Okay. If you need a long last Pero sacrifice lang. That's what you did. See, when you love someone, you don't necessarily have to love what they love, but you can try your best to understand why they love it. And by then, The Kipil 2020. by then would you build a strong relationship. Manager, chare. Hello, what's poppin', guys? Ah, wala. Halay nga na, ano Kuya Juro? Hi. What's poppin'?
I love the energy! Para siyang SoundCloud. Sige, ikaw daw. Okay, bye. Ikaw daw. May pa siya. Ikaw kay Jero. Hi, Gorgeous Event. Oh, ikaw ng Gino. Mag-vlog ka daw, Ate Shar. Ano sabi? Hi everyone, this is Sherdan and welcome back to Cobes. Hi! Ay, galing siya doon kanina. Seryoso kayo mo. Boss! Miss you, ya! Bye, What a great day, di ba? Jero? Yes. Yes, with energy. Your mama's so old that her breast milk becomes powder. Your mama's so poor, she goes to KFC and licks on people's fingers. Wala na kayo may isip. Hi guys! So welcome to my vlog. Magbalik ka Ginebra. One, Pride! 1, 2, 3. Tayong lahat umawit at sumayaw sa Luzon, Visayas at Mindanao sa 185-year celebration. One Ginebra, one Ginebra Nation. One pride, one sama-sama, masaya lang, and one Ginebra. Ay, di naman din stepping. One Ginebra Nation. One Ginebra Nation. Nebra na, anumang panahon. Say hi to the vlog at this time! Ay, pero wait! Pwede ulit! Matama ako dun! Amazing, Josh. How are you feeling right now? I'm feeling so great, you know. I'm really for the people, by the people, Josh people naman, you know. Boring president. Please help me welcome the golden voice of EA. He is Napatari ka ron sa CE first year. Like, He is a second year architecture student. He hosts ng Ateneo. He is for the people, by the people. Josh Duckyville! This is our campaign adventure. Pagtigunin na ang mistake. People aspiring to become your next. Pwede, wala ka kanina sa... Kung sino man ang matalino sa inyo sa math i-debate ko kayo ngayong February 14, basta answeran niyo po lang yung dalawa kong assignments ngayong grade 6. Bye-bye. Bye! Go! Stanley, Si Ray. Basta kung sinapik sa'yo. Subscribe! Ay, my God. Ay, dapat. So ayun, that's it Dapat for our episode today. Don't forget to like, comment, subscribe. Can we smash for 50 likes, please? Click the Yeah. subscribe button And don't forget below. to hit that notification button. Shout out to the notification squad.